Hello mga langka. Sandali ha. Check ko. We're live again. Yes. Hindi lang. Hello everybody! Sa mga bagong pasok ka na. Pasok lang po ha. Hold on. Maraming mga nag-i-invest natin mga kaibigan, kaya support lang ha. Mga nandito, no. Hindi lang. Ay, hello! Mga bagong pasok. May pumasok man. Hello there! May bagong pasok. Pasok lang. Siniset up ako ha. Hello! Tag 5 na lang. Pili na. Tag 5, tag 5, tag 5, color 5, tag 5 na tanan. Pili. Tag 5, tag 5, tag 5, palan tag 5, imong naong 5. Bago pasok ha, papasok lang ha. Sandali kasi may message lang. Otorvik! Karang kamsak.
Thank you, Sir Vic. Hindi lang. Sir Vic, thank you ha. Hindi lang. Oh, hello, Noel! Chismoso Idol, musta? Ay, bago ka dito lang, ga. Hello. Naka-anim na pala tayo. Maraming dumaan. Bakit ang dami? Anim manonood? Thank you, Noel! Uy, Idol, musta? Sino to si Noel Chismoso? Hi, Noel. Welcome sa ating live stream. May ginawa kasi ako, kaya pasensya na. Super ba dyan? Nag-try at ako this time. Mega shoutout po lang. Really, Super Bombshell? Sure. Puntahan kita. Hold on, kunin ko lang yung isang cellphone. Sandali. Puro manlubat yung mga cellphone namin. Uy, salamat po. Noel Chismoso. Hello there. Sandali. Kunin ko yung mga cellphone. Hindi ko na alam kung saan ang mga cellphone. Beauty from Cebu. Bisaya ka lang ga? Super. Sandali ha. Punta kita sa Super Bombshell. Kamsagdan last month? Last month? Oh. Ilan ang bahay, ang ano mo ngayon lang ga? Ito na parang, yeah. Problem. Nagdaano din si ano. Thank you everyone. Thank you. Hold ha. Sige, magpakita muna ako sa inyo. Uy, Noel, pwede mo dikitan yung mga nasa ano ko, nasa description ko. Mga nag-super chat sa amin yun. Yes, tagsara maka-upload ho. Tagsara maka-upload. Ay, ganun. Sino mga nandito? Hold on ha. Marami na pala tayo dito. Oh. Hold on. Salamat sa inyo. Super. Hold on. Yes, dikitan mo yung nasa ano ko lang ga, kung okay lang sa'yo. Yung mga nasa ano ngayon. Yung mga description ko lang ga. Oy, TV, hello! Nakikita kita. Super, thank you. Tamsak lang ho, sang ilis din po kasi oh sure, no problem lang ga, no problem. Kailangan habol kayo ng LS niyo. Go. Pati si
Super Bombshell. Hold on. Puntahan ko si Super Bombshell para makasupport na rin. Super Bombshell. Ganyan talaga. Dapat mag-LS na kayo habang ano. Nako, kasi oh, nag-ano si ano. Ayan, ba't hindi nagpaki-thank you host na marami? No problem lang ga. No, blah, blah, blah. Ano yan, understandable yan, understandable. Kaya, naku, mag-LS na kayo habang ano pa. Habang, naku, hindi pa stricto si Lolo. Problem yan. O, doon ha. Nahanap ko yung isang ano. Nahanap ko yung isang, oh, Liza wrote the back. Hello, Pachucha. Oh, nakikita ko kay Langga. Thank you, thank you. Thank you, nandito kayo. Liza wrote the back. Familiar sa akin. Kaya tandaan ko kasi kung, oh, thank you very much, bebe. Dikitan mo yung ano Langga, nasa ano ko, yung nasa description. Pero hold on ha, ano ko lang. Hold on ha. Stop ko ng music. Stop ko muna music ha. Thank you sa pagdaan. Stop ko muna yung music. Andali ha. Ayusin ko muna yung ano. Para madikitan ninyo. Pwede pasali po? So, sure. Dikitan mo lang yung ano mga Langga. Yung nag-aantay pa kasi ako ng brigada. So, kung marami tayo magpapaangat. Kung hindi naman, manual na lang. No problem. Hold on ha. Isa-isahin ko yung mga nasa ano natin. Isa-isahin ko yung nasa description natin para maano nyo. Thumbs up, thank you, Pringles ka na the host. Thank you Langga. Palista po. Sure. Magbabait naman ninyo. Okay ha. Sandali ha. I-ano ko lang yung ano ko ha. Ano ko lang yung thank you. O, doon ha. I-ayusin ko yung ano para madikitan ninyo. Sandali lang ha. Kasi yung mga super chatter kasi namin, yun din, syempre pag mamoni din kayo, yun din ang mag-ano sa inyo. You have to build up your community, ano. Sandali lang, bibi ha. Pwede kayo mag-ano dyan, lapagan. Lapag kayo dyan, Langga. Pwede kayo maglapagan dyan. Nag-aantay kasi live ko lang, wala pang 5 minutes ata. Ano ko lang yung mga bahay ng ating mga super chatter para isa-isahin yung isdain. Para isa-isahin ninyo. Kasi ito din, mga tutulong sa inyo mga Langga. Ay. Kaya muna dyan Langga ha. Hold on ha. Naayos ko lang yung description para automatic yung dikitan na lang. Ay, Kim Dream! Nag-LS ka din, Kim Dream!
Alam ko nag-i-LS ka din. Nakita ko kasi sorry, hindi ako nakakaano. Yes! Thank you, tinigok ko na host. Bakit mo tinigok? Buang ka, Kenji. Bakit mo tinigok talaga, ha? Bakit mo tinigok? Bakit mo tinigok, gang? Pila na ka imong watch hour, gang? Pila na imong watch hour? Kasi si Badjo, nagsimula na po mag-ano, silent LS. Pina-silent LS ko na. Pila na imong watch hour, gang? Hadlok ko kaya nag-try ko budots kasi mas-CPR ko, sayang pinaghirapan. Hindi lang wala problema yung budots, gang. Ito na budots na version. Itong pinatugtog ko ngayon, wala. Na-try ko na talaga. Itong pinatugtog ko, bigyan kita ng link, hold on ha, para maano mo, download mo. Ito nga, naku, gapo. 2,000 ka na? 2,000 ka na lang ga? Wow, bigay mo, di ba? Sabi ko sa'yo. Hindi ka pa nag-ano, naku, hindi ka pa naku, hindi ka makakalahati. Yes, gapo. Yes, dapat ipagpatuloy mo lang pagpatuloy mo ganyan. Tapos, of course, you still have to go to mga live stream na para makipagdikitan ka, para may dalhin ka sa LS mo. Ang kapalit, sobrang pay. Ako din. Hayaan mo lang yan, ga. Hayaan mo lang yung hayaan mo lang yung, tawag nito, yung, pasanit din lesson kasi syempre naman kay priority. Ako mag-good, syempre, mga dogs naman akong priority, kaya kung anak ka, lihok na mag-iyaha good. Mulihok lang siya iyaha. Kaya, syempre, pag may mga gamay na anak tayo, medyo yun ang talagang, tutukan natin, Napasaya ako sa tugtog mo, host. Gawin mo din! Uy, Jumping Girls! May dumikit sa yung isa, si Noel Chismoso. Kumusta man lang, ga? Malakas ba yan lang, ga? Oh, okay na po lang din, Oo, super challenge talaga sa ating sa pag-white. Yes lang ga, exactly. Oh, Noel! Andyan si si Jan. Ito, Noel, yung mga nasa description ko, ready to fight na yan. Tingnan, tingnan mo. Ready to click na yan. Mo lang. Ready to fight na yan. Jan, Pringle! Oo, super challenge talaga ito. Oo nga lang ga, super. Ako din, gang. Super payat ako. Mga, lang siguro, mga 5 pounds ang, ko, nabawas sa akin. Grabing mga pinaghirapan. Grabing pinaghirapan natin.
8:31. Ano na pala tayo? Thank you sa inyo, sa mga nandito. Super. Kim Jim, nag-ano din si Badjo, nag-silent LS din. Oo, super. Nag-silent LS din ngayon. Tamsak na lang. Pati si Donya, grabe na naka-LS. Taka, makahoso na si PR. Wala si PR ang budot siya. Yes! Alam mo na kung paano? Unlisted mo muna. Unlisted mo muna yan, tapos bago mo i-ano. Yeah, ano yan, no CPR. Oo, nakita ko siya, pinasok ko siya kagabi. Okay, yes. Oo, okay, yun lang ang na CPR nga ako. Meron nga akong isang video after money na hindi na pwede ko i-money. Na CPR lang lalo na sa may mga harang na mga money rights, ineligible talaga. Hindi ko na ginamit, maganda pa naman yun. Mag-remix na lang po sa kuha. Magpagawa na lang po sa akong amigo na DJ. Kaso lang, nakalimot ko siyang contact number, kaya, papadikitan ko lang yung mga nag-superchat sa amin kanina, ha? Kung hindi niyo pa kadikitan. Superchat man gunin sa mo kanina. Siyempre, hanapin ko lang. Sa Ate Mercy din, nag-ano din. Oo, at least at least hindi lumpoy ang Hindi lumpoy ang tawag nito, ang imong live stream. Meow. Eljan, dikitan mo nga sa Ate Mercy Bing, mga lahat ng ninja mo dyan. Kumusta ka, Eljan? Muni na si Eljan? Muni ka na lang ga? Meow. Nag-ano mo si Kuya Badjo? Okay lang, pulaw na sa oo, good, no? Andyan si Pachuchay pala. Kay Badjo. Sana may harang na naapak ko sa harang. Thank you lang ka. Thank you sa mga dumalaw ngayon. Super. Thank you. Ikaw lang ga. Kumusta man yung watch hour? Nabuang ni si Arch Vlog, oy. Palipad to si Arch Vlog. Ewan ko lang kung may kinikita pa to sa Arch Vlog. Ewan ko, Arch Vlog. Ewan ko kung may kita ka sa pagkamuni mo, Ewan ko sa'yo. Thank you, Arch Vlog, oy. Titiis ka sa akin. Okay, Eljan. Lumabas si Eljan kasi hindi siya nakita ng Ay, naku. Wala. Oy, Arch Vlog. Na-miss talaga kita kagabi kasi syempre kagabi hindi ka umalis ka kaagad kasi nag-LS ka ata. Uy, Arch Vlog. Alam mo bang kahapon is i-change ko yung mo kasi yung sa papel ba, andun si Badjo. Si Badjo kasi nag-silent LS ngayon. Wala pang wala man sa akin yan, oy. Thank you talaga, oy. Thank you, mayaman kasi ito si Arch Vlog, oy. Dinadap ko ngayon ng super chat. Don't worry. Ko, Arch Vlog, yung yung promotion doon kay Badjo. Kanina, mahirap lang ako. Uy, mayaman ka, Arch Vlog, oy. Arch Vlog, ano pang mga music na mga 1 hour na walang CPR? Set up ako na. Nga, nakita ko yung testing testing night boat. Vamos, good evening.
Diha, okay ra ka, sorry, dalit ko. Yes, langga! Simula ko lang langga, oy. Dinadap ko lang yung mga ano ngayon. Dinadap ko lang yung mga super chatter. Nakabudots ka pa. Oo, nakabudots ako. Oo, di ba? Kita mo? Kadure, pod na napakasala. Kagabi arch vlog na itry ko, wala talagang CPR. The whole song. Kaya, gabi naman, ay tagtag eh. Uy, arch vlog! Ayos nga eh. Uy, arch vlog, bakit ang haba ng mga ano ko? Ang mga harang ko? Bakit kayo ngayon? Ang haba kasi ng mga harang. Sama na sobra. Ito talaga, ewan ko kung matinot na kausap si Arch Vlog talaga. Kasi mahabang, madam, ata kasundan sa harang mo, madam. Hindi, kahit yung mga Arch Vlog, kahit yung mga, kahit yung mga mga upload ko, mga kanta na tuwing umuulan, yung araw-gabi, tag 4 minutes ang mga harang. Bakit kaya? Siguro sa lugar din kung sino mga nanonood. Malawa na to. Depende siguro. Nakapasok ka na, Elja? Vacation days. Yes. Thank you, Oy. Arch Vlog, hindi talaga ako kasi marunong pag mag-compete sa mga ads. Oh, okay, Arch Vlog, go. Okay, sana kung Bisaya. 30 seconds lang. Okay, Eljan. Salamat kay lang. Dikitan nyo na lang yung mga nasa description. 10 na pala tayo dito. Isa-isa din ako sa mga Kapit na dyan makitaan na taka, madam. Sa wakas. Ay, salamat. Ang haba ng harang ko, no? Uy, sorry. Ang haba ng harang. Sa wakas. Oh, sige nakadikit kasi, graduate ka na? Okay, Torvik, ibaba kita, Torvik, ka, baka malagason ka. Kita, patagdagan kita ngayon. Baka malagason ka. Jud ay, maog yun, no? Kanta mo, good content mo, host. Mau kanta sa mga harang. May anak. Ganun pala yun. Oh, 24. Oh my goodness. Ibaba kita, ha? Ibaba kita. Sige, madam. Abi na po. Lamat kong lag. Oh, thank you. Ma'am host, wala gikapoy. Wala ko gikapoy. Okay lang ako gang, oy. Super. Dikitan nyo na yung mga na-super chat sa amin kanina. Pito yung super chatter ngayon. Kagabi, ang dami natin super chat. Halos mga 17 ata kagabi. Ano dyan, dikit ka to, Vic, para di mahag. Oo.
Dagdagan mo nga, Eljan, si Turvic. Dikitan ko yan ng mga legit account ko, Turvic. May dalawa akong legit account. Hold on ha. Hold on. Ibaba ko lang ng 2 beses yung mga super chat. Kakapi ako. Ang lamig. Dali. Wait lang, host. Nagluto pa ako sima. Magkabisaya ning Alimbil si Eljan. Uy, tamsaki yun eh. Tamsaki din yung ni Joel. Tamsaki nyo ang silent LS niya. Bakas lang ko. Okay lang ga. Okay. Super. Thank you lang ga. Super kaayo. Ano si Nasib, oy. Buya kay kasakuwag lang, oy. Thank you kaayo. Ni anang naman agto ba kasama concert kanina? Agto ba kasama concert kanina ba? Apo sa utamsak ma'am, oy. Okay. Hindi kay Badjo. Kay Badjo maestro nag-ano siya. Kay tawag nito. Dikitan ko si ngayon, si MS. Buhay. Buhay. Thank you lang ga. Buhay. Bakit hindi ko siya ma-search? Thank you. Bigay to si Kuya kanina. Nag-chat sa amin. Thank you lang ga. Bisitahin ko din. Question de Soria.
Oh, thank you. Thank you na. Super. Super. Ito. Yung nasa description ko lang ba? Diyan. Pwede mo isa-isa hindi. Magbakas ka lang ga. Thank you. Sa mga nandito pa. Oh, Lisa, talaga? Oh, okay na kayo dyan? Brown out. Sa Pilipinas ka ba lang ga? Sa Cebu, si Lisa. At no, si ano pala, no, chismosa pala po kanina. Si Lisa is ano, taga Pinas ka ga? Oh, umulan ba ngayon? Ay. Sama din ang panahon dito din, nag-ulan-ulan din. Ulan-ulan din dito kanina. Oh, no problem lang ga. Yung mga binaba ko na lang ga, mag-ano ka lang ga, mga mayayaman yan. Okay na pinon, okay sa Pilipinas. Oh, okay lang ga. Yung mga binaba, sa description ga. Nandyan yung mga didikitan mo lang ga. Mga mayayaman yan sa ibang bansa mga yan. Magbakas ka lang ga, kung gusto mo ha. Pwede ka din makipagdikitan dyan. May mga, hindi pa dumating mga brigada kasi, syempre, dati noon nung nagpaangat pa ako, ang daming pumupunta dito. Pero ngayon kasi, kadikitan na halaw sa lahat. Tapos, ini-encourage ko talaga silang yung mag-LS. Sige po, dikit na lang po. Ito lang ako, Lisa. Salamat, Lisa. Uy, mabait naman ni Lisa. Salamat lang ga. Super. Mga nasa ibang bansa yan lang ga. Iniisa-isa ko lang iniisa-isa ko silang dinadrop. Ito kasi nagpalipad kanina. Nagpalipad ng super chat ba? Oh, thank you. Basahin mo nasa description lang ga. Tingnan mo yung mga description, may mga link na yun. 7 sila lang ga. Pwede mong dikitan, magbabalik talaga yan. Kasi mga nasa ibang bansa yan. Tapos magbakas ka na lang para alam nila kung ano. Salamat lang ka, hindi kita busi. Okay lang ga, okay. Yung mga nasa description. Ano yan? Mga nag-support chat sa amin kanina ba?
Oh, nakita. Oh, thank you, thank you, thank you. Andyan si Tita Mel. Tita Mel Conte is from ano man na siya? From Cyprus, Cyprus, parang ganun. Sa Europe. Narinig mo yung mga music, Nars? Liz? Thank you, Uy, Turvic. Oh, thank you, Liza, ha? Ibaba ko si Turvic ka kasi kakagraduate lang si Turvic. Kakagraduate niya lang, tapos malagasan agad ng 24. Kaya pa, dikitan niyo, ha? Langga. Super, super. Super, super, thank you. Tapos ibaba ko din si kaibigan ko na grabe, makasupport chat sa amin kanina. Alam niyo ba, bibisita lang to tapos magpalipad, tapos after nun, lalayas na. Super bait dito. Pag magkabigan niyo ito, naku talagang super bait. Super bait siya sa amin. Taga-bisita, palipad. Walang araw na hindi nakapalipad to. Hindi ko, pinapamuni lang siya, parang palipad siya. Para magpalipad sa amin. Nabuang na to si Arch Vlog. Ito kaya. Thank you, Liz. Kinakwento ko kasi si Arch Vlog, talagang pinamuni lang niya kanyang channel para magpalipad sa mga ibang morning o morning channel. Bait. Tapat lang talaga ng mga nandito talaga, super bait. Ano lang talaga, grateful lang talaga kami. Hindi ko pala na-flex si ano. Adventures. Angola. Nag-exit lang si Arch Vlog tapos kay may ginagawa ata. So, kaya nagbakas lang ako kasi dati na kamong dikit. Oh, thank you. Super Ate Narsa. Thank you talaga. Oh, Liz, thank you very much, Liz. Thank you. I-check ko din langga kung ano ba ako, nakadikit na ba ako sa iyo. I-check ko ha. Ay, hindi pa ako nakabalik sa iyo. Naku, yati na. Oh, hindi pa ako sa iyo langga. Ay, kumakanta din ka pala, Lisa. Di kita nakatag ka ngayon, hindi lang ako magbabakas ha. Pero panoorin ko ngayon. Kumakanta ka pala. Ba't hindi mo sinabi sa akin? Ang bait naman ito. Nalalaki na. Saan kita nakadikitan? Nalalaki na. Naalala ko na kay Kuya Pa Usman. Eh, tama ba ko? Ikaw yung kumanta ng Wise Men Say ata noong last time. Udo na kung tama bang pagkaalala ko. Hindi. Iba din yun. Nagigitara din kasi yun. Oh. Naku, hindi mo kami naabutan lang kanina. Nag-concert kanina. Marami din musicians ang dumating. Ken Dream, salamat. Sumasali ako sa online symphony. Wow! Nag-ano kasi kami kanina, nag-concert kami kanina, episode 7 namin, pero hindi pa, processing pa yung video, kaya bukas pa ipopost sa YouTube. Nandun, ang daming musicians, siguro mga nasa 10 may musicians kanina, na ano din, mayroong mga dalawa doon na money na rin. Oh, okay lang ga, no problem. Bukas,
Invite kita lang ka kung may time ka ha, bukas. Ano na kasi, ang concert namin bukas is, 3:00 ng Pilipinas time. Kaya kalimbangin mo na lang para kung available ka ha. Kung available ka, i-announce ko pala dito. Buti pinaalala mo sa akin. Kasi i-announce ko pala dito na, concert pala bukas is 3 p.m. 5 p.m. Concert 3 p.m. Pinas time. Oo, nakalimutan ko i-announce pala. Pero in-announce ko na kanina sa after ng mag-concert kailangan i-remind kasi syempre hindi naman priority lahat sa YT, no? Ang mga bahay-bahay. Uy, alam mo ba si Arch Vlog is sumali sa The Voice, the YouTube Voice, parang ganun. Familiar ka na ata kay Arch Vlog kasi sumali ang ganda ng boses ni Arch Vlog. Sumali din. Sure po. Bait naman ni Lisa. Opo. Notif naman po. Okay lang ka. Kung ka-request gani naman most busy, manggod ko. Okay lang ka. Oy, no problem lang. Oy, daghan pag request. Ang dami request kanina din. Nag-audition naman po ako sa Star Hunt. Oh, wow! Star Hunt sa GMA? Ngayon mo lang naisipan lang mag-YT. Kami din kaso dahilan na ako. Sa Star Hunt, alam ko yung sa Star Hunt yung pag manalo is pwede mag-artista, no? Good luck sa'yo lang ga. Naku, invite kita kaso lang hindi kami Naku lang ga, dikitan mo to si Trixie kasi nagpapaakyat to lang ga. Doon ha, ko yung bahay ni Trixie. Kasi recently monetize na to si Trixie pero sa pagganap niya kasi kagabi nag-first live stream siya. Yung nagpapaakyat siya, yung papakantahin ka. Ibaba ko yung bahay ni Trixie kasi sabihan ko si Trixie na paano ka, i-guess ka sa kanya. Doon ha. Magdap ako ng pinakamaiksik niyang para madikitan mo. Recently, monetize na to. Isang araw lang. Tapos, i-screenshot ko yung mo gang ha. Pasa ko kay Trixie. Ipasa kita kay Trixie. Ito, dikitan mo lang ga. Nandito ang daming musicians kanina dun sa concert namin. Para makadikitan sana kayo. Ito, bukas lang punta ka 3 p.m. Maraming mga musicians inimbitan namin pero ewan ko lang kung pupunta sila lahat pero Lisa Rodaba. Okay, hold on. Sure, check niyo po. Yes, hold on na. I-ano ko si Trixie. Hold on. I-ano ko si Trixie. I-chat ko si Trixie. It's very marvelous. Ayun. Ako lang gang kasi medyo may stricto si Lolo. Hanapin man lang ako sa ito lang gao. Ito ang aming sa FB, ito lang gao. Same with our lang ga, hanapin mo kami lang ga. The same with our YT. I-message mo ako. Ito, tinitext ko na si Trixie pala. Pero lang sa'yo, kumakanta din siya. Her name is Lisa Rodaba. Ayan. Pinadikit ko sa'yo. Yes, hanapin mo ko lang ga. Tapos para ako, message ako.
Yan ang aming page. Kasi mas active ako sa business page namin kaysa sa sa namin, sa personal account. Tuslok. Ay, ni Leo. Hoy, ni Leo. Dikitan mo si Lisa. The singer yan. Singer yan lang ga. Pinadikit ko din kay Trixie kanina. Ni Leo, kumusta ka man, ni Leo? Available ka ba? Wala dyan. Nagkastay ganina, te, kay hotel na humanta. Busy ka ganina lang ba? Bisita lang ko na ba? Yes, Lisa. No problem. Ang bait naman ni Lisa. Magbago pala ako ng doon ha. Mag-print ako dapat ng ipopost ko dito. Thank you, Pachuchay. Kumusta mga Pachuchay? Pachuchay. Dapat dito. Dan Pixie po. Galing naman po pala kumanta. Oo. Ay, Princess! Asa man yung link, te? Ay, hold on. Si Trixie? Binapa ko na talaga. Ito. May money na rin siya. Magbakas lang kayo lang ka. Magbakas na lang kayo, ha? Na rin to, money na rin siya langga ng isang araw lang. Wala akong mga kabagang. Oo. Tapos langga, may name check ka ni Leono. Padagdagan natin si Torvik. Kasi nalagasan siya. Ay. Nag-graduate na to kahapon, pa nalagasan siya 24 daw. Natin, dikitan nyo itong mga langga kasi bait dito sa akin. Super talaga. Ang dami mga babait. Alam niyo naman na grateful ako dahil Lisa, maganda din yan. Super. Help. Road to 1K ito. Road to 1K. Na-appreciate. Mabuang ni Sister, Ayan. Help. Road to 1K. Oy, Jap! Yung mga mo ba, mga alagad mong artista, pilit, mo ba? Mo sa kay Torvik, kay nag-graduate na to kanina. Alam niyo, nag-graduate na to kanina, tapos nalagasan na naman, 24. Talaga naman. Si Lolo, talagang, madugo si Lolo, Spectro, bebe. Kasamahan to ni Big Balloons. Sabi anong oras mo kayo? Matagal lang ga. Kanina, mabiyak ako. Mga 1.5 hours pa. Ayan, help na natin. 11. Nalagasan daw to ng
Yes, Lisa, mga 1.5 hour pa ako lang ga. Dikit naman tayo tuloy. Ayun! Ay, dikit ko din yung baraha band ko sa kanya. Ano lang ko kay, oy, Torvik ha, kung narinig mo ako. Idikit ko yung baraha sa'yo, pero balik mo na lang. Kasi legit ito. Legit yung isang account ko, ipapamuli din namin to. Oy, Torvik, narinig mo ako. Ayan. Yes, 6 na lang. Maraming dinikit si Nileo, pati si Jack. Ilan dinikit nito? Ilan dinikit mo, Nileo? 8? Lahat na yon? Ala, nagkano si ano? Ano ko to si Badjo? Kawawa naman to si Badjo. Ibaba ko yung bahay nito. Hold on. Ibaba ko ang bahay ng ating gitarista. Kawawa naman. Hold on ha, mga langga. Hold on, baby. Hold on sa inyo. Oo, 4 na lang kulang. Dinig na kita pwede. Oh, mukhang di ko na kaya na-nantok. Message na lang po kayo. Yes, Lisa! Pahinga ka na lang ga. Sure lang ga. Highlander, nakikita kita. Ako, men, kadikit naman kayo. Nagdugang kung pa. Oh, okay lang ga. Okay lang ga. Dikitan nyo na para, naku, maawa kayo kay Torvik. Lisa, pahinga ka lang muna. Maawa kay Torvik. Opo, madam. Gid salamat. Madam, gid salamat. Hay, Bisaya ka, Lisa? Ilongga ka? Oh, Donya! Langga, Donya! Ako, bahala. Congrats sa morning. Yes, alang ceremony na kami langga. 1 week na ngayon. Super talaga. Saglit, naglalaro ko. Oh, lunch break pala niya. Pag ganitong oras lunch break talaga yun, Donya. MC na pala tayo dito. Ako ba? Okay. Yan, ang ano din ni Donya Agata. Ang mga ano din ito, alagad ni Donya Agata. Narinig yung music mo na lang ka? Dali, ha? Oh, 1,000 na. Sige. Turbik. Ay, talaga, Turbik. Godbait ka ulit ngayon. Hindi kasi nag-godbait na yan. Sabi niya, tapos nalagasan siya. Talaga naman. Kahit 10 additional yan. Ewan ko kung malagagasan pa to. Wow, ang bilis. Yes, Turbik. Yes, congrats sa'yo. Pangalawang beses na congrats sa'yo. Pangalawang beses na ano. Yes, ayaw ba na to? Kaya mo ba to? Uy, padidikitan ko pala si TV sa inyo. Lagi itong tumutulong sa akin. Tapos kakalimutan ko lagi padidikitan. Bawa naman to si TV. Ay, ho, samtap. Oh, thank you. Dan, pretty ho.
Oras yan, Turbik ko, Turbik ha. Kahit konti lang tayo dito, pero talagang nag-graduate ka ngayon. Uy, padidikitan ko si Jose TV kasi grabe ang suporta sa amin tapos kalimutan padidikitan. Alam ka naman. Uy, Jose, malapit ka na mamunin, oh. Udon. May kutsa! Thumbs up na. Ayos na ba? Oo! Dikit ka na si Torbek. Uy, buwak. Dami. Mikut-chan, nakikita kita, Mikut-chan. Super. Kitang-kita ko. Pati, balakubak mo. Ha? Mikut-chan, kita-kita ko. Lahat ng sayo. Kitang-kita ko. Mikut-chan, wag mo na mangisda, Torbek. Kasi malagdag banana. Wag. Uy, Torbek! List lang yan. Uy, Torbek, wag ka muna magbalik, uy. Huwag ka munang mangisda. Ayan mo muna yan, maglalagas-lagas. Pero yung mga pinadikit ni Jose, legit yan. Kaya, marami pala tong song si Jose TV na, oh. Maraming song pala si Jose TV na walang CPR. Hoy, Jose TV, pwede namin gamitin to. Pwede namin gamitin ito, Jose TV. Wag muna, Torbik! Uy, Torbik! Uy, Torbik, wag ka munang wag ka munang magbalik, kahit bukas. After 2 days pa. I-mention nga si, si Torbik. Pwede. Oh, salamat Jose TV ha. I-download ko yung lahat. I-download ko yung lahat para i-file, gamitin ko. Opo, sige, 2 days. Yes, Torbik, wag ka munang magbalik. Antayin mo yung sulat ni Lolo. Okay? Wag na balikan yung aking dinikit ate. Wag kang magbalik, Torbik. Hintayin mo yung email ni Lolo. Oo, yung na may may banana ka na 1,000, ganon. Saka ka magbalik. Okay. Antayin mo yung ganito, congratulations, you have now 1,000 bananas, ganon. Para, wagas na wagas. Torbik, ka magbalik sa main ko. Yes. Kita mo, Torbik, kahit 9 lang tayo dito, pero graduate ka. Okay, no problem, Torbik, oy. Ang dami nang nag-graduate dito, mga 5 na siguro. 6 pala, mga ganun. May nakita kayong harang? Hihihi. Sige. Number 16 sa balota. May harang kanina, Indian music na naman. Nawala ka sa LS ko kagabi, Torbek. Maraming bago. Akala ko nakatulog ka na. Oo, akala ko nga nag-good night ito si Miko-chan. Nagising to. Papalitan ko yung hilig ko from K-pop to ba? K-pop, no? Baligtad na ngayon. Ito din si Jap. Ang dami din mga artista nito.
Pwede dyan akong pinadikit. Okay. Tapos na yon. See? Tapos na. Ulitin ko na naman. Ulit-ulit din pag may time. Ayun. Sayo ulit. From the top again. Ano ko kayo sa TV? Uy, baba ko pa. Binaba ko yung kayo sa TV. Hindi lang po. No problem lang doon. Ibaba ko din si Donya. Kasi nag-support chat sa'yo, the host. Mag-ano ako kay Jose TV ha, mag-music. Maraming music si Jose TV, walang CPR. Hold on. I-check nyo si Jose TV, dahil pwede nyo gamitin, no? Sa inyong mga patugtog. Marami siyang, uy, Jose TV, malapit ka na mamuli. Okay, doon niya lang, guys. Baba ko lang yung mo dito. Oh. Okay, ano pa ba nito? This is not good. Wonders. Ano ko nga? Mag-ano ako? Sandali. Uy, ano nyo pala? Tamsakan ninyo please. Itong ni Badjo. Tamsak lang please. Sandali ha. Ito langga. Langga. Ito ha. Ito, yung ibababa ko is nakasalin LS. Pwede nyo pwede nyo tamsakan. Tamsak, hangga. Ay, Badjo. Ayan, dikitan nyo na rin kung hindi. Hanapin nyo, naka-LS kasi siya ngayon. Naka-LS si Badjo, maestro. Tamsak lang is okay, no? Tamsak is nice. Ibaba ko si Donya, ha? Kasi na beses. Oh, thank you, princess. Thank you so much. Super. Ito si Donya, turon kay, nako. Sige, palipad. Kahit wala ng pera, magpapalipad. Ay, okay, watch. Opo, thank you. Kasi siya ngayon, may dalawa itong dalawang tamsak. Modo na. Pakinggan ko yung mga ni Buse. Thank you very much. Ano ko yung kay Jose TV? Mamili ako ng... Wala ka mga music, Jose? Yung... Nag-ilis si Kuya Badjo host. Yes! Alam ko doon, Badjo Chay. Nag-tamsak ka, nakita ko. Ay! Oy, Jose TV, wala pa sa ito yan. Lagi ko nag-LS, tapos imposible 300 ka lang. Si Badjo nga, 200 na nakailang LS pa lang. Marami ka ng watch hour, baka 300 na nga lang kulang mo. Oh, wow. I like the fire starter. Pwede siya pang background. Pwede ko lang gawa ng kanta. Yes, Badjo Chay, nakita ko. Thank you.
Uy, mamili kayo kay Jose TV. Maraming mga kanta na walang CPR. I like this Farsighter. Kasi pa, forgiveness. Ang haba pala nito, no? Thank you, Pachuchay. Nakita ko, Pachuchay. Oh, nandun din si JPEG. Jose TV, thank you. Thank you. Bigyan ko ng jacket. Kasi nandito sa kabila. Bigyan ko ng jacket. Princess, bigyan kita ng jacket. Sa mga dumalaw, may jacket na lahat. Pwede sapos na po. Yeah, ganahan ko ng butano sa imong mga nabung, bapa ka. Thank you lang ga. Thank you. Thank you. Oh, nindot. Oy, Busi TV, nindot tong forgiveness, ha? Juno in the mix. Thank you, Princess. Oh, I like this Juno in the maze. I like that. I like this wonders. Oh, I like this. Oh, I like the digital. Thumbs up ko ninja ko kasi. But thank you, Torvik. Super. Pipili ako sa TV ng Pipili ako ng
Ganda yung ano. Stamp. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. Ayun. Teka. Ayun. Oh, ang ganda ng content ni Jose TV. Kung may mga gusto nyo mga kanta walang CPR, punta kayo kay Jose TV. Kasi wala mga CPR yung mga kanta niya na pwede nyong gamitin sa inyong background ballad. Dede! Nakita kita, Dede. Pinas vlog, sayaw daw, tamong budots. Pwede mo papasayo din ako sa rin budots ko eh. Sayaw nga budots! Budots ka more! Dadbit eh, si Turvik karon. Dadbit na pala siya. Tapos ibaba ko si Doña Agata pala. Party. Party ron. Tindog man kay. Di ko katayo kay nakoy lingkuranan. Party. Thank you. Baba ko si kasi Dana pala. Uy, lahat ng ninja nyo, be, padikit ko kay Dana. Bakit na laging nababawasan si Dana? Lagi siyang nababawasan. Kagabi, kahapon, tindog ba kayo Bisaya kayo para makita mo kasi si Or. Budot ka mo. Party. Di ko katayo kay lingkuranan na ni. Oh, Godbit na si Torvik. Oh, thank you. Thank you, Torvik. Okay, kahapon, 471 to.
Tapos nung may dumikit, naging 471. Tapos ngayon, 470 ulit. Bakit kaya ganun? May nakita kayong harang? Kanino? Meron pala na meron. Yeah. Boom. Yeah, boom. Yeah, boom. Magpagawa ako sa kaibigan kong DJ na ng mga ganito. Ako na lang kaya gagawa, no? Gagawa na lang ako yung i-fast mode. Hi, Legendora! Hello, thumbs up dan. Oo, Legendora. Matagal na akong hindi kasi tulog ako lagi. Tapos pagising ko naman, live na rin kami pa concert. Kaya hindi ako nakabisita sa'yo. Sorry. Wow! Muni na pala ang yaman na nito kasi muni na yung main account pati baby account nila. Wow, congrats ha. Parang last week lang galing kayo ata ng ng bakasyon. Wow. Congrats sa iyo, madam. Sa Pinas po kami ngayon bakasyon. Okay. Naku, ingat kayo sa Pilipinas. Kailangan balik niyo sa Norway. Pero, alam ko, nag-live pa rin kayo eh. Alam ko, nagla-live pa rin kayo. Hindi, kasi marami kayong followers. Tapos, sayang din pag hindi mag-live. Ay. Oo, madam. Tuloy po ang... Tuloy lang, Naku, congrats pala kay Chika Maria. Maganda yung ganun. Kahit yung baby account money. Naku. Yung isang account namin, pinapamoni ko din. Tuloy. Hoy, Jap. Thank you, Jap. Magbakas lang para mabalikan kayo. Nasa work pa yung mga ganitong oras ata. Madami po kaming anak pero mas madami po ang bayan. Maraming anak pero maraming bayarin. Uy, salamat Legendora ha. Ibaba ko nga ang bahay ni Legendora ha. Baba ko kasi nagpapaangat dito, gabi yung angatan doon. Ang dami doon. Ay, magto-12 na kayo lang ga. Magto-12 kayo na kayo. Baba ko ang bahay nito. Ako na maliit na video. Ay, to 41 seconds. Mayaman na to si Legendora. Salamat din ho. Sa ikot-ikot na po sa mga kayo. Okay. Sa mga gusto ding paangat ha. Ayun. Marami doon. 100 ang nunood.
70, 60. Pero dapat magpalista doon kasi dapat walang iwanan. Pag pumasok kayo doon, walang iwanan. Walang layasan. Walang labasan pala, walang labasan. Pag pumasok ka na, pasok ka na forever. Salamat, madam. Time kami ang registration po na description para mag-account. Oh, yes. Uy, Pachuchay! Di ba naghanap kayo ng banana? Dikitan mo si Legendora. Kanang binaba ko. Bakit bukas, madam? Oh, thank you, Legendora. Thank you. Member kasi ako kay na Legendora. Member ako dyan. 1 month nata bukas or 3 weeks pa. Thank you. Baka man ako, host. Okay. Hindi ka nang Pachuchay ba? Kasi pag mangisda ka dun, walang labasan kasi may attendance doon. So, nasa description. Nasa legit doon lahat. Mabilisan doon. Bilis lang. Ang 30 nga lang. Super bilis. Ang 30. Wala pang 5 minutes, naka 30 ka na. Member ako dyan kay Legendora. Member ako dyan. Tapos magpa-member din kayo. Member kayo kasi binababa kayo at least once a week pala. Once a week binababa kayo. Tama ba ko lang no? Oo. Haba ng harap. Balik na. Oo, kasi morning na yan. Once a week. 4 times a month ka binababa. Salamat po sa mga dumikit pagbago po. Sa LS namin, mababa po ang, yes, mababa na po ang 30, totoo yan. Totoo yan. Ako nga doon, binaba ako at talagang, nagulat naman ako 30 na agad, dumikit. Pero hindi ako nakabisita din lang kasi tulog ako sa mga panahon na yun. Tapos bukas din, may concert kami Legendora, Kaya maaga ako matulog ngayon, maaga ako matatapos ngayon. Kasi ang gising ko na 7 p.m., 8 p.m. Alam mo, madam, matutuwa talaga ako sa LS mo. Kulit mo man. Balo talaga sa Legendora. Nag-live concert ba kayo tomorrow? Oo, pero, naku. Legendora, magkapareho tayo ng time bukas, 1 hour, difference lang tayo. Alas 3 kami, bukas, Pero kantahan naman yun, mga langka. Kantahan naman yun. Kaya, marami kasi nag-request na, marami kasi nag-request na ibahin daw namin time ang MWF saka TTHS. Kasi yung mga tulog pa ng alas 9, gising sa last place, kaya, hindi ba namin yung oras instead na 9 p.m. lagi every night, pero, hindi ba na lang namin.
mauna pala kaya. Oy, okay lang yan. Oy, Legendora, mauna pala kayo ha, guys. Next time na lang po kay Bisaya para support tayo. Punta kayo bukas. At wala problema lang lang doon. Sa mga nag-iinis ka na iba, minsan pinupupunta ko sa doon kasi minsan halos magkadikitan na sa amin. Sa mga gusto lang magkinig ng music bukas. O kung Legendora, kung available ka bukas, punta ka rin. Yung ninja mong 5. Yung ninja mong 5. Ipatambay mo doon. Sa'yo na dyan ko mumata ate. Marami tong Legendora 1, 2, 3, 4, 5. Marami tong alagad ko sa Legendora. Makikinig kami sa iyo bukas. Yes, super. Thank you all. Batiin ko pala kayo, Legendora. Batiin ko kayo kasi, syempre, sigado, nakikinig kayo kasi, syempre, wala, hindi pa kayo na nag-LS. Uy, sina Legendora, based in Norway pala yan. Marami. Pag nag-listen sila, marami. LS din kayo, badyo. Takasak mo bang alagat? Oh, thank you, Nileo. Thank you so much. Thank you talaga. Tulungan natin yung gitarista para ganahan mag-guitar sa atin. Oy, Torbek, God wait ka na. Kaya don't worry na sa 1,000 bananas mo. Ito si Vid TV, ang bait na sa akin, hindi nagkikipagdikitan. Support lang sa watch hour ko. Thank you to Vid TV. Salamat po ha. Mag-vision ako. At magpainit lang ako na to. Okay, Legendora. Sige, Legendora. Okay, Legend. Legend talaga. Nagpapainit na naman naling araw. Laro, ihayang Rose. Oh, thank you, Vid. Kapit to si Vid. Hindi to nakikipagdikitan. Dumadaan sa akin lagi. May aeroplano lagi. Ay. Biruin mo, Torbek. 9 lang tayo kanina, pero gadwit na gadwit ka. Ay, nako. Maraming pinalabas na brigada ngayon. Pero bukas na lagas. Tatlong beses ka mag-gadwit bukas. Ay, nako. Para sa kanilikit kay Kuya Ra. Ang daming yun, ni Leo. Buang ni Leo. Dalawang beses na graduate na ngayon bukas malalagasan ng 12. Talaga graduate.
Diyan ko yung taming mga sarap na. Yes. Ay, natawa ko talaga doon. Sabi nga nila, kasi ako sa ilos kaya. Honey! Dahil sa pag, daan lang, good sa'yo. Ito talaga si Honey. Thank you, Honey. Oy, dumadaan ito. Talagang nag-report sa akin to. Thank you, Lelio. Thank you, Honey, sa pagdaan. Super, babak pala si Honey. Pari malakas, watch mo lang one video natin. Yes. Ano kasi, bumisita sa akin sa Honey. Uy, Honey, magpahinga ka na, Honey, oy. Huwag ka muna mag-white TV. Pahinga ka muna. Sa bahay ka na ba? Account sa in-laws ko, daan na ako, hosip na ako makarecover. Okay, Honey. Ibabak ko lang. Pwede kita niyo to si Honey B kasi Bisaya ko ni siya lang ga. She is from Qatar, ladies and gentlemen. Anas, kilala ko talaga mga pumupunta dito. Kilala ko kasi lahat dito. Oy, baka bang click yung mga pulang letter S. Nato. Kulang pa na duha. Tate, balikan ko pa na si Kuya Badjo. Talaga? Okay, check ko nga. Nasa loob pa ako ho. Okay lang ga, no problem. Magbabalik naman yung mga Katai family, oy. No problem. Lagi ka na everyday ka dumadaan dito. Uy, ang dami na pala. Okay. Wow! Pala yan. Ang daming ang daming pinatamsak na Leo Bangbang. Leo. Dito nga dapat eh. Natawa ako kay Leo. Nagulat naman ako. Hindi lang ga. 1 week pa lang kami. 1 week pa lang ga. Shit, kita kumindit ko bago may tulog, sis. Oh, thank you, Honey. Super, thank you, Honey. Super. Thank you, Jap. Super. Si Honey kasi everyday dumadaan sa akin. Pati si Jap, everyday dumadaan sa akin. Ibaba ko din si Jap. Si Jap, oy. Baka sino pang hindi nakadikit dito. Jap, patulog na yan si Honey, ha. Bukas kanya balik ka. Nagpapahinga kasi yan. Ngayon ko lang kasi na-realize at pwede man dito gamiton. Buang-buang gising ni Leo. si Jenaline din din lang ga, nag silent LS. Ibaba ko din yung niya, bahay niya. Tamsakan. Support tayo sa mga naka-silent LS. Buti pa to si Leo pag nagsa-silent LS, ma-music talaga, hindi ba marunong nun. Sa mga sa mga gusto lang mag-thumbs up. You know, thumbs up is naman. Thumbs up is life these days. Hindi pala yun, no? Thumbs up lang. Hindi ko kasi alam yun. Like and share para may papasok. Madami kayo maisda. Thank you, Honey. Super talaga. Thumbs up na po. Mikasa, si Leo ba to? Alam ko si Leo to. Bigyan ko ng jacket lang ka. Thank you sa mga yung patamsak kay Kuya ninyo. Thank you. Super. Okay, baba ko din si Jap.
Oh, Jap, asan yung main account mo? Baba ka daw, Jap, at hindi kita mahanap. Oo, ang gusto nila yun. Thank you lang ka, oh. Ayan, hold on ha. Jap! 100 ka pa lang, Jap? Hindi pa pala ako nakabalik sa'yo, Jap. Sorry ha. So, bumalik na ako lang ka. Uy, langga. Si Jap is ano pa, uy. 106 pa lang. Akala ko ano na to si Jap. Thank you, langga. Wow, Miss Leo. Lagyan ko ng jacket niyan. Para... Thank you, Princess, ha. Princess, si Honey is Bisaya yan. Bukas kanya, balikan na, pahinga na kasi. Pahinga na kasi yan. Uy, Dilio, pati yung mga alagad mo, pinadikit mo na kay Dana? Oh, nice. Thank you. At 30 nakatuslok. Bungwang yun si Leo. Oh, thank you lang ka, oy. Nilagay ka busy gang. Thank you. Tapos yan ko si Abu Dhabi. Abak ko din si Abu Dhabi, si Miski TV mamaya. Grabe to si Abu Dhabi. Mag 8,000 na si Abu Dhabi, oh. TikTok din live si Abu Dhabi, oh. Pahinga na to, napagod na to. Ate, nakauwi ko sa laptop kasi wala ka din akong para. Ah, ganun pala. Mas madali man sa laptop ate, pag i-ani, umugid ka. Baba ko sa Abu Dhabi ha. Tapos si Niski TV, si Kuya Usapang Pera TV. Tapos ibaba ko din ang aking kapatid. Nako. Gitsing na ako. Hi, Oscar Raynon! Kung saan na di oras din? Mga alas 5 na karoon lang ka. Which is, anong oras na sa mo place? Siguro alas 10 na dyan? Alas 10 na ba sa Dubai? Pumantos to Oscar! Kaninong ninja to si Oscar?
Maayong gabi, ipod. Magka-legit account to. Oh, mga kabagang to ni Honey. Oh, grade 1, please. Sure lang ga. No problem. Yes, Nilio. Pahinga ka na lang ga. Sure. Love you too. Alas 11 sila pala. Ibaba ko si Niski sa gusto din ng paangat bukas ng umaga. Doon mga langga. Pwede pa flex sauce? Sure, Oscar. No problem. Dikitan mo muna yung nasa description ko, Oscar, please. Thank you. Yes, langga. Ako bahala sa mo, langga. Dikitan mo muna yung nasa description ko, langga. Tapos, dikit na sa una pa. Kinsa din eh. Yung nasa langga, nasa description ko. Basahin mo yung description ko, langga. Dali na. Bisaya mo din si Oscar, oy. Ito kay Bisaya dire. Oh, thank you. Nasa Oscar, yung nasa description ko. Basahin mo yung description ko lang ba? Hindi dito. Yung nasa lang ga video ko. Yung live ngayon. Basahin mo yung description. Magbabalik yan sa'yo. Magbakas ka lang ga. Mga Bisaya po na sila. Okay, nakalimutan pala ako. Thank you, Oscar. Super. Ano nga yung inisip ko kanina? Thank you. 7 lang yung nasa description lang ga. Maghanap ka na lang shortest video. Magbabalik yan sa'yo. Seven na lang pag grade 1 ho. Sure! Bakas lang po nino. O doon, yun ako si Oscar. Baba ka ng bahay lang ga, Raymond. Pati si Japri, grade 1 pa lang si Japri. Akala ko Ikaw to lang ga?
6 na lang. Babang ka ng bahay mo lang ga. Oo, nag-ano si Rhymes? Hold on, magtamsak lang ako kay Rhymes. Ha? Hold on. Oh, sandali. Yes, ito nga. Nars, hindi ka pa nag-graduate lang ga? Sa dami mong dinikitan? Hold on. Hala, oy, hindi ka pinalikan, Nars. Hold on na. Nawagan ako sa'yo. Maraming graduate na ka, Nars, oy. 176 ka lang ga. Akala ko 94 ka pa rin. Okay, doon patawag ko, maluoy mo, no? Ang ano phone. Ang galing na. Ang galing na ito. Pati si JP Dikitan yun ng mga ninja kasi grade 1 pa. Akala ko si JP is 1,000 na to. Ako, nalagasan ka, nalagasan ka lang ka. Kailan ka lang nagsimula lang ka? 96 ka kanina eh.
Aroy. May dumikit sa'yo. Kanina, 96 na nalabasa. Gagawin. Hindi ako marunong talaga sa Samsung. Ay. Ayun. Sandali ha. Sandali sa. Ayun, dalawa na lang kulang. Grade 1 ka ngayon. Jap! Alam mo, Jap, ilang beses na kitang akala ko 1,000 ka na. Nakita ko 100 lang pala yung bahay mo. Sayang nung nagpapaangat pa ako dahil ang daming tao dito pag nagpapaangat ako. Hindi na kasi ako focus sa paangat natin, ano? Kasi nawawalan ako ng boses. Kain tayo. Sa kono? Chop Boulevard! Oscar, dikitan mo yung nasa description ko. Nagpapaangat yan yung iba dyan. Ibalik na lang yan, ha?
Ibalik mo na lang, Oscar. I-flex ko din si Jap, ha? Si Jap. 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 Jap, ano? Jap J. Huh? Hold on. Jap G. Kasi laging nangisa to sa akin si Jap G, tapos, 100 pa lang siya. 106. Lagi to sa akin every night, tapos 106 pa hanggang ngayon. Arch Vlog. Dikitan mo nga si Jap G kasi naawa ako nito ba. Ito, ibaba ko ulit si kasi gusto ko, dikitan nyo to lahat. Gusto ko maging 120 ito si Jap G ngayon. Uy, Arch Vlog! Nandiyan ka pa dyan. Nag-ilis na to si Arch Vlog. Hold on. Fly away. Gusto ko 120 to si si Jap G ngayon. Arch Vlog. Pwede mo dikitan sa Gusto ko maging ito. Gusto ko maging dikit na po yatin yung Arch Vlog. Nabasa ko yung bakas niya. Hindi, meron yung mga meron yung mga alagad. Arch Vlog. Muse TV. Ito, nandyan ka pa. Basta, yan nyo yung lahat ng dyan. Sige. Ang bilis makadrop. Ako yung nag-drop, oy. May mga dumikit sa'yo kanina, Arch. Isa ata. Ay. Oh, Didi. Yan mo nga. Dikitan mo nga. Naawa ako dyan. Lagi siya sa akin every night. Tapos, hindi pala. Akala ko 1,000 na to siya. Kasi every night sa akin. Ayun o. Si Archie. Ay, naku. Sige. Lahat ng mga lagad nyo, maawa kayo sa kanya. Please lang, utang na loob. Ay, talaga si Arch Vlog. Uy, Arch Vlog, bakit hindi ka pa pala natutulog? Mag-alas-stress lang dyan, Kasi hindi ka pa natulog.
Nagtrabaho ka pa bukas. Ano po sa'yo? Nagpalipad din yan kanina. Thank you, super. Dapat maging 120 yun ngayon. Maawa kasi ako dyan, oh. Lagi siya nandito sa akin. Oh, Didi. Thank you, Didi. Love treatments. Lumabas na talaga. Lahat ng yeah, Arch Vlog. Alam niyo, pumapasok lang dito si Arch para tumulong. Hindi nakikipagdikitan. Para tumulong lang talaga siya. Apsan na jud ko ni Japje pastilan kusugan pa rin mga laki. Apat na lang para maging 120 yan, please. Try natin, tulungan natin kasi ang tagal na niya sa akin dito. Kala ko siya. Talaga, hindi ko akalain na 100 pa pala siya kung nagulat ako. Nagulat talaga ako, kung naawa ako. Ano ko din yung barahaban. Hold on ha, Jap. Magbakas lang ko, Jap ha. Kasi legit kasi ito eh. Okay. Jap. Every dito sa akin si Jap. Ayun. Mag-comment lang ako kasi magbabakas ako, Jap ha. Ipilit ko, i-attach ko sa'yo si Baraha. Pusin ko lang yung video. Nako, nilabas lahat talaga ni buang na ni si Arch Vlog. Talagang bumalik lang. Kasi nandito na yung kanina. Bumalik lang para
Tumulong. 119. 119 si Baraha. Tapos, ang kapatid ko na rin. Ano ko, idikit ko. Magbakas na ako sa mga kapatid. Ano ko, kakambal ko kasi to Jap sa tunay ko talagang kapatid. Jap G. Balikan mo na lang Jap G ha. Ayun, 121 ka na ha. Pang 121 to akong kapatid. Ayun. Ayun, pang 121. Ayan. Urot na. Good night na sa inyo, Jap. Ito na, main ko. May video legit kasi yung ano, Jap, balikan mo na lang yung kapatid ko. Nilagin ko yung account niya kasi alam ko yung password. Kaya nilagin ko na lang yung account. $122. Hala, Arch, sige, Arch Vlog, matulog ka na. May tatanong sana ako sa'yo. Matatapos na rin ako maya-maya mga langga. Apo ni Lopez. Ay, talaga to si Arch Vlog. Ay, initik ko yung music kasi ano. Sandali, baby. Repeat ko. Oh, okay lang ga, Jap. Super. Ano tanong ta rin? Legit naman ninja ko. Wala pang nagreklamo na lagas. Oh, kasi may mga videos yan. Hindi ka ng ano, Arch Vlog, kapag nagda-download ka ba ng, ano ka ba ng paangat mo, anong sinasabi? Ad limit ba? May ad limit man nakaano kapag pupunta ka sa videos mo. Kasi sa akin, laging ganun eh. Ad suitability, parang ganun. Oo, tapos ibaba ko yung ano ko langga. Hold on na eh. Uy, mga langga, pwede patamsak ninyo ito. Pwede ko ipatamsak sa inyo ito, itong video. Pwede patamsak nito mga langga. Tamsak lang.
Oh, sandali. Sandali ha. Ayaw magbasa. Sandali. Nabuang na ako. Ayun. Hindi, ang sabi ko, ayaw magbasa. Arch Vlog, kapag nagpapaangat ka ba, pag pumunta ka sa video, di ba, i-monetize mo yung video, may nakalagay ba ng ad suitability sa'yo? Thank you. Meron din, pwede ko pinapansin. Ano mo lang ga? Uy, naunsa na. Hoy, Arch Vlog, you have to add, you click that add suitability and then review. Tapos after 30 minutes, ano na yun, available na siya sa lahat ng countries. Nakasampung video na ako, every live ko, ganun. Pero ina-approve niya agad. Kaya gawin mo. Sayang din yung ads mo. Oh. Yung ads, may ad suitability ka, di ba? Pag nakita mo sa video, i-click mo yung ad suitability tapos click mo yung review. Ganun pala yun. Yes! Para available siya sa lahat ng countries. Butit, magtanong ako sa'yo. Lahat din sa akin, kahit yung mga paangat ko na ganito, chinecheck ko talaga. Oh, thank you, Princess. Chinecheck ko talaga. Tapos pinapa-review ko. Tapos, maya mga 20 minutes or after an hour, magiging na siya. Wala na siyang restrictions. Kasi ma-fall siya sa restrictions eh. Click mo yung add suitability, tapos i-click mo yung review. Human review. So, nakasampung video na akong ganun. Every paangat ko or every concert, may ganun. Click mo yun, tapos review lang, tapos maya-maya na siya para lahat ng ads sa'yo, papasok sa'yo. Hindi kasi ito nagtatanong, ang buwang ka, Arch Vlog. Natulog ka na. Dapat ako magtanong sa'yo. Dapat ako magtanong. Thank you sa mga patamsa. Matatapos na rin tayo in 15 minutes, mga langga, ha? Ads sustainability po yung nakikita ko, hindi ads No, hold on. Suitability, hindi sustainability. Suitability. Suit. S-U-I-T. Okay, tama po ba? Hindi sustainability. Ito add suitability. Okay, Jewel. No problem, Jewel.
O doon. Tama. Naalala ko na. Hindi ko kasi pinapansin. Jewel, salamat ha. Ano mo, human review mo. Click mo yung human review. Lahat ng videos kung may ano. Para available lahat ng ads mo. YouTube Studio. Sa videos. Sa videos. Diba? Una, dashboard, then video, then playlists. You click the video and then visibility, public, monetization. Kasi kung ad suitability kasi, meron siyang naka-limited siya. So, bibihira lang lalabas ang harang. So, you have to click the ad suitability and held for review. Yeah, i-click mo yan lahat para i-review para lahat lalabas ang ads. Thank you, thank you. Thank you, princess. Meron din akong partially blocked. Bakit kaya? Yes, meron din yan. Oo, meron din ako yan. Okay lang yun. Bakit? Baka kasi copyright claim? May copyright claim ka ba? Kaya lumalabas yan. Meaning nun is merong mga ibang bansa na hindi lilitaw. Hindi, halimbawa may mga sa all over the world nag-YouTube, merong mga 10 bansa hindi siya lilitaw. Meaning nun, partially black. Click ko. Okay. Ang 7, yun mo na lahat. Mga bukas siguro okay na yan. Lalabas na lahat ng ads mo. Ganun kasi ang lumalabas sa akin. Kaya pero maya ano na yan. Okay na yan. May copyright. Yes, meron akong mga copyright. Pero yung mga upload ko, wala. Ano yan? Clean yan mga upload ko. Oh. Okay lang yung partially black. Hindi lahat, meaning no, hindi lahat sa bansa lumilitaw ang ads mo. Limited siya, bali. Lipstick is life, baby. Yes! Okay lang yan. Kung may sharing, meron kang matatanggap. Kapag wala, sasabihin na this video cannot be monetized by the uploader. Wala ka talagang matatanggap. Pero kung nakashare siya, yes. Mayroon kang matatanggap. Pero hati kayo. Iniba ko na pala iArchvlog. Punta ka nga kay Padjo mo na silent na LS. Tamsakin mo. Mag-print na ako ng
Naku, Ash Vlog. Kailangan mo pansinin yun. Kasi while doing the LS, habang naka-LS ka, it will be determined already. So while doing your LS, you have to click the suitability and helpful review para, usually na ko ng mga LS ko after. Bakit? Kasi while doing the LS, lumalabas ang harang. Huwag mong itago. So while you're doing, halimbawa nag-LS ka ngayon, nag-tutorial ka ngayon, punta ka sa videos mo para kasi mag-automatic na add suitability, i-click mo yon. Maya-maya maging okay na yon. Kaya makikita mo lahat ng mga pumapasok sa'yo may harang na agad. Ganun yun. Huwag mo i-hide. Ate, magkana, nakikita kita. Magsak lang ako. Ate, thank you very much. Super. Thank you, ate, ha. Yes! Ito talaga si Arch Vlog talaga parang Arch Vlog, halimbawa, ito ha, turuan kita. While doing the LS, bago ka magsimula, you have to make sure you go to your video, halimbawa naka-StreamYard ka o naka-OBS ka, ito ang gagawin mo. Halimbawa, naka-StreamYard ka, naka-OBS, hindi mo makikita syempre doon. So you have to go to youtube.com. And then, from your YouTube, you go to your studio and then click the video button. And then you click the video button, yung kasalukuyan mong LS, may nakalagay na add suitability, you have to click health review. So while doing that, mga 10 minutes, 20 minutes, ipaprocess ni YouTube yun, malalaman niyang hindi add suitability, i-click niya. So makikita mo na lang na ang kada pasok ang pumapasok sa'yo is, ang mga pumapasok sa'yo is may harang. Para lahat ng pumapasok sa'yo may mga harang. Ganun. Thank you. Super. Ano bang tanong mo, Archlag? Salamat po. No problem. Tayo lang naman tulungan, Archlag. Ano pang mga tanong mo? Ate Umukana, thank you. Paano ba ito? Walang hiya talaga to si Archvlog. Hindi makausap to ng matino. Paano matulog agad? Nagising ako kung ayaw ko. Pag pinalabas mo yung mga ninja mo talaga gising ka talaga, ano? Ako pagsisihin talaga ni Ashland. Ala ng kapo, ala ng tawa.
Ay, naku sa'yo. Nabuang talaga to si, hindi mo makausap ni matino talaga to. Good night na po. Oh, Beng Paul. Thank you, Beng Paul. Dumaan ka. Thank you. Ibaba ko sa Tio Marcana kasi Muli ka na ba, ate? Bisaya man ni si ate. Muli ka na, te? Congrats, te. Hanap na ako ng short video mo. Ibaba ko yung ano mo dito. Oh, thank you, Arch Vlog, ha. Ay, Arch Vlog, magbabago yan kasi bago ako matulog, papalitan ko yung mga nakaano. Kasama ka na dyan. Anong oras ang ano mo ulit? LS mo kasi ginawa kong 10 p.m. eh. Aga po, nagising. Thank you, Beng Paul. Pinagdikitan ata kita nung isang araw lang ka. May mga dumikit sa'yo from 5 p.m. Mag-print, nag-print ata po ko doon. Kasi papalitan ko yan. Print ko lang ito. Print ko to. Print ko muna. Okay. Oh, no problem, Beng Paul. So, Terwin. Okay, baba ko din si Beng Paul pala. Beng Paul is Nesky Farm and Organic Family. In the live stream na rin ata to si Beng Paul. Paangat. Kaya dikitan nyo na ha. Silent LS pala. Baba ko si Beng Paul. Thank you, Princess.
open ko. Hold on ha, may kukunin lang ako sa ano. Oh, thank you, Princess. Super sweet ng mga ano, 5 p.m. Oh, sa mga nagpapaangat naman, si Chanik TV. Oo. Visit Chanik TV sa mga gusto ng banana, okay? Ito. So, gusto ng maraming banana kasi every morning ang dami talaga nanonood kay ano. Dami nanonood kay Chanik. Kalibangin nyo ito. Oh, okay na po. Napadala na. Arch Vlog, saan ipapadala? Wala pa akong, hindi pa ako natanggap. Wala pa akong natanggap. Meron ka na ba? Wala pa ako natanggap. Doon ha, i-check ko. Thank you. Super. Arch Vlog, tingnan mo yung kay Badjo. Nandun na yung pangalan mo doon. Pinopromote na kita. Asan ba? Sign in the phone. Saan mo makikita? Hindi ko pa rin po natatanggap. Ilang months ka na ba? Pero nakuha mo na ba yung, ano, di ba? Itong threshold. Nakuha. Alam ko, 1 month na si, ano mo yun. Hindi ko alam paano ito, Pero, binago ko na yung address ko. Alam ko, binago ko na yung address ko. Arch Vlog. Tingnan mo daw sa ano mo. Tingnan mo daw sa ano mo. AdSense mo. Oh, Bing. Thank you, Bing. Thank you, Bing. Super. May laman na ba yung AdSense mo?
Arch vlog? Wala kasi akong idea nito. Mag-night boat ka na. Hold on. Nakita ko na po. Patingin daw Arch vlog. I mean, may laman na yun. Kasi sa akin, 0 pa din. I don't know why is it 0. Yung AdSense ko ha, pero revenue naman is meron namang revenue. Mag-night boat ka na. Paano yung night boat? Panoorin ko doon yung ano mo. Wala, hindi ko talaga maintindihan to sa YouTube. Night boat. Ito na. Okay. Okay. Tama ba yung oras, Arch Vlog, na pinag-promote ko? Kasi nakita ko every 10 p.m. Kaya, Arch Vlog. Uy, makipagdikitan lang ko yung mga langga, ha? Kaya patapos naman din ako. Thank you. thank you, Beng. Thank you. Ate Marcana, thank you. Asa na yung Arch? Asa na yung night boat mo kanina? Dinilit mo? Buwan mo si Arch Vlog para pag-drop ng net mabilis. Yun yung pinatry ko kanina. Oh, pero bakit wala na ngayon? Ang nakita ko ngayon itong stay connected, paangat number 7. Pero may nakita ko kanina night boat mo. Tapos ngayon, wala na. Pero ang ganda ng stream mo, Arch Vlog. Nakikita mo yung ano, may spinner ka, may rules ka, tapos may ano ka, yung screen mo. Ang ganda. OBS to, no? OBS. Di ko to alam. Mahirap ng OBS. Kita ko yung OBS mo. Yes, tama ba yun? Tinatry ko lang yun. Hindi ko yun alam. May ads na rin yun. Hindi ko tinatry ko talaga, Arch Vlog. Ang hirap intindihin. Tama ba to? Ginawa ko? Malag. Oo, may lag. Kasi nga, sabi ko nga sa'yo yung internet namin dito. Thank you, Beng Paul. Host, balik po ako sa next list muna. Feeling well po kasi si Bill. Okay, Jewel is Bisaya. Thank you. Yan talagang kinaya lang na internet namin, Arch Vlog. Sabi ko nga sa'yo, di ba? Ang hina ng internet namin. Sabi ko sa'yo, ang hina ng internet namin. Ito, pag-set up na night boat. Parang sinet up ko sa night boat mo. Hindi ko na maalala. Hold on. Hindi ba nakakaano si Nightbot? Hindi ba nakakabawas ng revenue? Hold on. Pag-aralan niyo po yan. Maganda yan para sa mga superchatters. Ay, nakadikit na sa kanya. Nakasubscribe na ako sa kanya. Okay, Vic.
Sige lang ga, kasi patapos na rin ako. Hindi po. Ah. Okay. Okay, Ate Vic. Bye-bye. Okay. Oh. Okay then, Ash Vlog. Sige, panoorin ko tong night boat. Sige, Ash Vlog. Bye-bye. Oh, kasi nakasutabol ako. Pero kanina, nakaano. Mamaya, wala, ano na yan. Naka-limited kasi sutabol, pero inano ko na, pina-health review ko na. Pero kanina, Arch Vlog, marami kanina. Check ko ha, kung na-approve na. Thank you, be. Sige, panoorin mo yan. Gagaang buhay mo, lalo sa Paangat program. Yes, Arch Vlog. Okay. Thank po, salamat na. Super. Tapos na rin ako mga langga. Maaga ako matulog kasi tawag dito, maaga yung concert natin. Concert 3 p.m. sa Philippines time. Oh, Bing Pool ha. Bye-bye, good. Oh, bye-bye, Vlog, Ash Vlog. Naman kay Madam Guapa, din na talaga pa exam. Oh, okay lang ga. Sige lang ga. Kasi matatapos na rin ako. Thank you din po. Beng po, super thank you. Kung gusto mong manood sa amin bukas, 3 p.m. sa Pilipinas time. Kaya maaga ako matutulog ngayon. Alas 6 na dito, 6 a.m. Matutulog lang ako, at least mga 6 hours okay na. Kaya kung gusto manood ulit, anong oras na po dyan? 6 a.m. 6 a.m. 2 hours lang difference natin, Ash, 2 hours. So, tawag dito, 3 p.m. sa Pilipinas ang concert natin bukas, ha? 3 p.m. Kung gusto manood, 3 p.m. sa Pilipinas time. Thank you, Ben po. Sa concert again tomorrow, 3 p.m. sa Pilipinas time. 3 p.m. Marami kasi mga nag-request. Sabi mo, kasi tutulog kang maaga. Oo, 3:66 a.m. Pero okay na, habol lang ko ng tulog para magising ng mga alas 3 dito.
At least I have an hour to like alaga ng aso. Kung minsan natutulog na ako ng 2 p.m. dito. Hindi na insomnia na ako. Like 6 o'clock lang yun, no? Hindi pa ako matutulog hanggang 2 p.m. Pero I will try to sleep. Maya. Hindi pa ako inaantok pero pipikit ko lang ng kapilitan mamaya. Pero makabawi na ano. Sana nag-call center agent. Oo nga, no? Malaki ba pera, no? Sa call agent, no? Oh, Beng po, have a beautiful rest para mamaya may lakas. Okay, Beng po, thank you. Super. Matatapos na rin ako. Pag wala na maiwan dyan. Mag-i-edit lang ako. I have an hour to edit. So, bye-bye everyone langga ha. Super thank you sa lahat. Super thank you. So, nagpalipad si Archvlog. Nagpalipad pala kanina. So, nagpalipad sa concert. Thank you talaga. Thank you. Super. Class ko po 2 p.m. Ay. So, hindi ka makapunta, no, Archvlog? Okay, Archvlog. Good night, Archvlog. Ayun, napakita na ako buong ano. Ay. Okay, good night to all. Ha? Salamat, daan na lang po. Okay. Iba ka pag dumaan, Archvlog. Baliw kapag dumaan ka. Pag dumaan ka, nagpapalipad ka, yan ang nakakatakot sa iyo. Nagpapalipad ka, kaya kanina dumaan ka lang, nagpalipad ka na agad. Gayon din, nagpalipad ka na. Bumuang sa Archvlog. Ano po kayo matapos? Ikaw lang kapag... Okay lang ga, super. Archvlog, daan na tayo ha. Ay, magtulog na tayo. Para may boses mamaya. Parang laki. Laki na. Wala na akong lipstick. Ayan, oh. Palitan ko yung mukha ko. Wala pa, hindi pala pwede. Dati talagang nagdidirect ako. Ngayon, StreamYard ang gamit ko kasi para ma-flex ang channel. Importante yan kasi. Ma-flex. Laki ng kalipad. Okay lang yan, Archvlog. Oy, ang ganda nga tingnan eh. Natutuwa ako kasi ang ganda tingnan. Kahit anong amount pa yan, talagang ano. Kahit anong pa, appreciated namin yung lahat. Kasi iniisip namin para sa mga dogs namin. Kasi nga, syempre, yung channel namin is for dogs. Super talaga. Super na marami. Thank you na marami. Beng Paul, ito din si Beng Paul. Nagpalipat din kasi ito si Beng Paul 2 days ago. Salamat sa iyo sa ate. Ano din, dami nagpalipad sa amin. Super. Thank you. Princess, matatapos na tayo. Ay. So, bye-bye na sa inyo. Bukas ulit. Thank you, Ben Paul, ha. Bukas ulit, ha. Yan, namumula-mula na yung mata ko. Night po tutorial yun, Princess. Ano yun, sa mga paangat.
Para mapagaan yung mapagaan yung papaangat. Thank you din po. Thank you, Bempol. Bempol is Miss Kifan. Thank you. Super talaga. Short ko na sinabi. Kailangan niya sinabi. Hindi mo talaga ito makausap ng matino si Archvlog. Talaga naman. Tapos bayan. Ay, siya po talaga. Lahat na ako sa antok. Hindi pa ako matatapos. Mag-edit lang ako ng video. Mag-edit ako ng video tapos saka na ako matutulog. Sige na po. Okay, Arch lang. Super thank you. Super thank you sa inyo lahat. Super. Pikit na ako, maglagay na lang ako ng bulak sa ilog natin. Arch dance. Talaga. JP, salamat ha. Pero patapos na tayo lang ga. Super. Balik ka bukas. May concert again na 3 p.m. sa Pilipinas. JP, 3 p.m. sa Pilipinas yung natin kantahan. Kung gusto mo. 3 p.m. ang concert sa mga gustong humabol bukas. Nightbot tutor. Jap, ito yung link niya. Binaba ko kanina yung bahay mo, Archvlog. Pero alam ko, nakadikit na sa'yo si Jack. Nakadikit na sa'yo si Jack. Baka kulit ang bahay niya. Sige. Sige. Ano pa? Ito, Jap. Ito yung bahay niya. Binabak ko to kanina eh. Pero ito. Ito, Jap. Ito yung bahay ni Archvlog. Balikan mo. Kasi dinikitan ka ng 10 yan. Hindi, binabak ko din yung bahay mo kanina, Archvlog. Nandyan din sa description ang bahay, ang mo. Sige, drop pa ng link. Drop pa kasi ng link. Sige, Archvlog. Nawala ang antok ko. Nawala ang antok ko.
Ang sakit ng dibdib ko, princess. Okay. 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 Ang sakit. Sakit ng dibdib ko. Mahal, natutulog ba? Ganun. Hindi kasi ako nakakawa. Nagising ang aking asawa dito. Mali. Alam mo, tingnan mo yung ano ko. Kamalat yung ano ko. Uy, bakit anong oras ka natatapos sa mai? Dahil natawa yan, di ba? Magpapalipad yan papalipad yan si Ash Vlog, magpapalipad yan. Kasi natatawa yan. Magpapalipad yan si Ash Vlog. Hindi ko na 11 AP, ate close na mo kasi kaya, gano'n. Salamat langga. Akala ko tulog ka na langga. Itabak ko si Samain, Hindi. Binaba ko siya ng isang araw, Nalala mo? Kasi nagpalipad yan sa concert. Risky fam yan, si Beng Paul. And binaba ko ng isang araw. Pero alam ko kadikitan mo na yan. I-check mo lang hangga. Check mo. Sakit na ng ano ko. sakit na ng ano ko. Boses ko. Malan ako ng boses. Kaya ayaw ko talaga na nagpapaangat. Kasi mawalan ako ng boses. Dahil napaangat, nasisira ang boses ko. Kaya hindi na ako form. Kaya hindi na ako nagpapangat. Kasi nawawala ang boses ko. Bakit sabi? Hindi ako matapos-tapos ang katawa. Dahil natuwa yan si Arch Vlog, magpapalipad yan ngayon. Magpapalipad yan ngayon. Na natawa yan. Babay na. Ay, Diyos ko. Sige, baba pa ng link. Sige pa. Baba pa ng link.
Hindi ka na kinaya. Grabe. Hindi ko na kinaya talaga. Uy, Ash Vlog, paano ka makakatulog na 5 na dyan? Pabuang. Pabuang nga sa Ash Vlog. Grabe. Wala nang antok ko. Ewan kung si Ash lang. Ewan kung si Ash lang makakatulog pa yan. Pipit kami lang. Ikaw ang sasunod. Napapalipad ulit. Ay, Diyos ko. Bago ang sumakit ang ulo ko. Sumakit ang ulo ko at bag. Wala nang chat doon, sabi ko. Wala nang chat. Ay, Diyos ko yun. Ang sakit na ng ulo ko. Ang sakit ng ulo ko. Ash Vlog. Sakit na ng ulo ko. Sumakit ang ulo ko. Oh, Lord. Ay, Lord. Ang sakit na ano. Lord. Ang sakit na ng ulo ko.
Ako dito buwak. Eh, no muna na ako kasi budot. Okay. Baliw kasi to si Art Vlog talaga. So, parang like, diba, magising na lang. Oo, nagising na nga kanina. Di, ang lakas ng tawa ko. Good night na po. Totoo na, sakit na ulo ko po. Okay, Art Vlog. Okay, Art Vlog. Mabuang kasi mo, Art Vlog. Tulugan na po. Oo. Bye-bye, everyone. Super. Mga buang ako kanina. Balo kasi talaga to si Arch Vlog eh. Nahina ako doon sa tawa. Nahina ako sa tawa. Okay, sakit ang puso ko. Oh, Jump G. Thank you. Super langga. Salamat, Princess, ha. Super. Uy, Arch Vlog, salamat sa palipad. Momo Princess, thank you sa pagmamahal. Ben, thank you, ha. At lahat na dumaan sa akin. Sa mga ilangga, thank you. At sa mga bukas, magbabago ang ating stream. Pag Thursday is 3 p.m. sa Pilipinas. So, may live stream kami 3 p.m. sa Pilipinas. Kantahan. ang TTH natin, Tuesday, Thursday, Saturday is 3 p.m. sa Pilipinas. Okay, good night po sa lahat, ha. Super thank you sa pakikiisa sa akin. Okay po, mag-alarm po ako. Okay, Princess, thank you. 3 p.m. sa Pilipinas. Matutulog na rin ako para may boses ako. Kasi mawawala sigurado ang boses ko sa kakatawa. Hindi, Princess, pag Tuesday, Thursday, Saturday lang, 3 p.m. sa Pilipinas. Kapag Monday, Wednesday, and Friday, 9 p.m. sa Pilipinas. Iba ang MWF, iba ang schedule ng MWF, at iba ang schedule ng TTHS. Thank you talaga sa lahat. Super. Kahit 6 lang tayo dito kanina, grabe ang katawan. Thank you. Super. Natingnan niyo si Arch Vlog. Patapos na yan. Nabuang na talaga yan. Kanina din sa concert, dumalaw lang, tapos lumayas na kasi mag-ELS na siya. Arch Vlog, thank you, ha. Super. Kanina din, dami na niya pinalipad. Kanina din sa concert, dumaan lang. Sabi ko, ate, daan lang ako kasi mag-ELS din ako. Tapos nagpalipad na. Nawala ang boses ko. Kasalanan to ni Arch Vlog kaya nagpalipad siya ng palipad. Sinipon ako bigla. Balito kasi patulog na yan, ha.
Palipad ka na palipad. Thank you, Arch Vlog, ha? Yaman kasi ito eh. Siyempre, ano din, alam niya kasi. Para sa ano ang channel. Kaya palipad. Ganado magpalipad ng palipad. Thank you, Arch Vlog. Super, super, super. Sa lahat po, thank you, thank you, thank you. Tayo na po ay magtatapos. Wala ang boses ko. Kasalanan to ni Arch Vlog. Hindi po bagay. Kasalanan to ni Arch Vlog. Wala ang boses ko. Katawa. God. Arch Vlog. Kasalanan mo to. Super, kasalanan mo to. Thank you, thank you. Good night, Arch Vlog. Thank you. Super. Wala na ako ng boses. Hindi naman natatapos. Oo nga eh. Po. Thank you lang ka. Super. No problem. Japia, salamat, Sir Vic. Bloodbeat na siguro. Sir Vic. Thank you, thank you, thank you. And I say goodbye for now. Kasi pag hindi pa nag-goodbye yan, ako talagang habol pa yan si Ash Vlog. Papalipad pa yan. Thank you, thank you, thank you. Thank you talaga. Wala na, urot na. Kung buang ka, Vlog. Nahina ako. Uy, Vlog, alas 5 na dyan, matulog ka na. Thank you talaga. Super. Nawala ang antok ko sa'yo, Arch Vlog. Ewan ko kung makakatulog ka pa niyan, ha. Oh, gising ka pa. Ano yung lalamunan ko, Arch Vlog, nakakatawa. Ewan ko kung may boses ako nito mamaya. Wala na yung antok mo. Oh, ang kati ng ano ko, fake face ko. Bakit na naman? Parang mapapaus ako mamaya. Yan ang pati ulo ko nangangati na. Parang nagkakati na yung katawan. Oo, Arch Vlog, sige na. Kaya ka na, alas 5 ngayon. Sabi ko lang kung pahinga ka pa. Maaga pa yung trabaho mo. Amerikano. Magkakating ko na lang ako. Kapating ko. Sakit na lang. Bye-bye for now, everyone. Thank you. Thank you sa mga napalipad at papulay. Bing Paul, thank you. Super. Bye-bye. Sige, pahinga na tayo.
Thank you. Sa mga gusto manood ulit ng concert natin bukas sa 3 p.m. sa Pilipinas time. I'll see you there. Thank you, mga langga. Super. Bye for now. Thank you. Welcome. Welcome, mga langga. Super. Thank you din sa katawanan. Super. Bye for now. Bye. God bless everyone. Thank you. Good night.